Hi guys! Yan, ay kakain na kami guys. Galing kami na malingki. Nagluto na yung partner ko. Ang sarap ng higop niya ng sabaw. Kain tayo. Sarap ulam namin. Bangus. Boneless. Yan, yan niluto niya guys. So, ayan guys. Yan ano. Saka ito guys. Tinula. Yan, kaya na tayo. Sukan na, sukan. Sukan niyo muna ako guys. Lumigan na ako dito. Masama guys, ako. Yan, sukan na ako guys. Igusto ko. John! Dali mo electric dito! Ha? Electric fan, gitain na! Ha? Dito. Ganong kuan. Electric fan. Hindi mo alam? Di ba ikaw naglagay kahapon? Ayan. Kasaway talaga yan ako. May sugo pa ako. May utos pa daw. Coke mo, Coke. Oh, uyun ko. Uyun ko dyan. Dito na. Kanino? Atin, sino pa ba nag- Kung wala, kanino? Di wala. Gundo pagka... Kutsara. Ano niya? Kuha na ako. Ayan sa'yo, ito akin. Gulo guys, kasi gutom na ka-estalan. Ano pa'y pamahaw? Ay, putik ang dami. Meron? Mega! Mega Ansi. Oh, yun na lang. Gutom na guys. Kaya na tayo. Pagdating ni anak. Bingo! Kutsara ng langoy. Nagkamay mo ko. Hindi mo magkasalam pa. Sino ba ito kumamera? Ito! Balik mo sa kulay yan. Diba nung ugas ka ng kamay, kaya na. Lamig.
Bakla. Pritong bangas. Tara, sipahin mo papunta sa akin. Sigurot mo. Ikaw sa likod mo. Kumain ka muna, saka ka namin lang. Oo, nagkakaya ng baso. Wala po. Kumain ka ng gulay ah. Ito lang. Huwag mo na disturbahin, kumain pa. Patay ito sa akin. Lakansin ko sa inyo eh, hindi ko makainom ng soft drinks. Dami. Lugi kasi wala nag-iisip. Pinilit pa pera. Bomba na. Soft drinks sila guys, ako bawal. Yes, sinalong po. Anak tubig, anak. Ano ko sa... Ikuha na yung aping mahal. Aping sa bangot. Ha? Ito po. Kumain ka ng gulay. Stansya yan. Eh, ito po sa gitna. Sarap tayo. Bakla. Tama ba? Kanin! Tama na, tama na.
Ah. Finish. Okay na, tapos na, busog na ako. Busog na sa bilay. Ito yung pamilya ko. Small family lang kami kasi tatlo lang.